Hindi na kailangang ma-stress ng ilang magulang sa gastos ngayong balik eskwela season matapos ilunsad ng Salveo Well ang kanilang taunang back-to-school program para sa mga empleyado. Mahigit 200 anak ng mga empleyado ng kumpanya ang nakatanggap ng libreng school supplies bilang bahagi ng programang ginagawa na ng Salveo Well mula pa noong 2017. Excited namang namili ng kanilang school shoes, bags, at iba pang school essentials ang mga bata kasama ang kanilang mga magulang sa isinagawang shopping activity sa SM City Clark nitong May 22. Malaking tulong ito para sa mga pamilyang may ilang anak na pinapag-aral, kabilang ang empleyadong si Emmalyn Galang mula sa Customer Service Department. 3 taon na siyang bahagi ng kumpanya at 3 taon na rin umanong nakikinabang sa back-to-school initiative ng Salveo Well. As a mom of 3 kids, sobrang thankful po ako sa back-to-school program assistance ng Salveo Well. Malaking tulong po ito sa amin every year. I wanna thank Salveo Well po for taking care of not just their business, but also their employees and their families. Maraming salamat po, Salveo Well, and may you continue to grow and bless more families. Kabilang din sa nakatanggap ng benepisyo ang magkakapatid na sina Yuan, Angelica at Zach, lalo na't single mother ang kanilang ina. Napasalamat po sa Salveo Well kasi unang-una si mama po, single mom po siya and 3 po kami pinapapag-aral niya pa ngayon. Mabigat-bigat din po yun. So malaking tulong po itong Salveo Well yung ginagawa nilang back-to-school program, and nagpapasalamat po kami sa CEO namin, si Miss Rich, tsaka po si Sir Arky Rivera po. It's a very good opportunity lalo na po sa amin. At saka po kasi yung mommy ko po, single lang po siya. So I guess it's hard for her to manage preparing for the back to school. So I guess for us, it's really a good opportunity for us because hindi po, bihira lang po talaga yung may back to school na libre ganito. So it's very nice. Thank you po sa Salveo. Kasi po maganda na yung school supplies ko dahil sa Salveo. Hindi po gagastos si Mami. Personal ding dumalo si Salveo Well CEO Rich Yanes upang samahan ang mga empleyado at kanilang mga anak habang namimili. Salveo Well Back to School program, we've been doing this since 2017 pa. Kasi bilang parents, we understand na tuwing pasukan, sobrang magastos, ang hirap ipagkasya ng sahod kapag may mga needs yung mga bata sa school. 2017, kahit sobrang maliit pa lang yung company noon, naintindihan na namin yung hirap ng mga parents. So, matagal na namin in-start. And ngayon, nakakatuwa kasi dati konti lang kami, konti lang employees namin. And ngayon, that Salveo Well is really growing. Ang dami na naming employees. Ngayon, yung program namin will be meron ng more than 200. May 200 na students na magbe-benefit from this program. So what we do is we help them sa kanilang mga school needs. Tinutulungan namin sila sa mga school supplies, bags, shoes, gano'n. Bukod sa back-to-school program, mayroon ding scholarship program ang kumpanya bilang bahagi ng patuloy nitong suporta sa edukasyon at kapakanan ng kanilang mga empleyado at pamilya. The Accelerate Scholarship Program, this is the 3rd year. May matutulungan kaming 18 employees ngayon, and each employee pwede silang makakuha ng up to 100,000 scholarship grant for their kids. Yes, so up to 3 kids pwede nilang i-apply sa program. Para sa Salveo Well, hindi lang trabaho ang mahalaga, kundi maging katuwang din sa pag-abot ng pangarap ng bawat pamilyang kanilang sinusuportahan. Ang kumpanyang Salveo Well ang nasa likod ng produktong Salveo Barley Grass na kinilala at patuloy na tinatangkilik ng maraming Pinoy simula noong pandemya dahil sa health benefits nito. This is Patricia Mamangon on the spot.